97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na paulit-ulit tayong sasaktan ng tadhana hanggang matuto tayo. At kapag napagtanto na natin ang ating mga kamalian, kaya rin natin paghilumin ang puso nating pira-piraso. Ikaw ka-barangay, paano mo nilagpasan at iniwan ang iyong masakit na nakaraan para magpatuloy sa buhay? Kapag binato tayo ng kapalaran ng maraming pagsubok sa buhay, naiisip nating sumuko na lamang o huminto. Pero minsan, kung kailan tayo mahina, dapat ay doon din tayo mas magpakatatag. Dahil ito rin ang mga panahon na sinusubukan tayo ng Diyos kung hanggang kailan tayo kakapit at tatawag sa Kanya. Ganyan ang eksaktong karanasan ng pinagdaanan ng ating kabarangay na si Febs, na hindi lang isang beses nagkapira-piraso ang puso. Ngunit sa huli, pinatunayan pa rin niya na meron pa ring dahilan ang kapalaran kung bakit kailangan niyang magpatuloy sa buhay. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang katanghalian ng Sabado po sa inyo at sa mga kabarangay nating avid listener ng programa ninyong Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Febs. 34 years old at kasalukuyan ay nandito na sa Germany kasama ang aking mag-ama. Pero bago po ako napunta dito ay marami-rami rin po akong pagsubok na pinagdaanan sa Pilipinas simula noong teenager ako. Masasabi ko po na karamihan sa mga yon ay bunga ng maling desisyon sa buhay. Pero mabuti na lamang dahil binigyan pa rin ako ng Diyos ng pagkakataon para magbagong buhay at dahilan para magpatuloy. Tubong Mexico, Pampanga po ako, Papa Dudut, at lumaking kasama ang nanay Mandy ko noon. Wala po akong kinamulatang ama kaya masasabi kong malaki ang epekto noon sa pagdadalaga ko. Tapos madalas ay busy pa sa pagtatrabaho sa karinderya si nanay, kaya nasanay na po akong asikasuhin ang sarili ko. Yun din po ang dahilan kung bakit hindi kami close at madalas po akong sumasagot sa kanya. Naging sakit po ako sa ulo ng sarili kong ina nang mag-teenager ako. Nang mag-aral ako ay lagi pong palakol ang grado ko kaya paulit-ulit akong bumabalik hanggang sa nahirapan na akong makausad. Sa katunayan ay tinamad na lamang po akong mag-aral kaya hindi rin ako nakagraduate sa high school. Nang mag-18 ako ay natuto akong bumarkada at magbisyo, Papa Dudut. Pesting pinto. Nakakaarang kasi. Oh! Febs, anak! Ano bang ginagawa mo? Ayos ka lang ba? Huwag niyo nga akong hawakan. Hindi naman kita hinahawakan na. Sandali. Lasing ka bang bata ka? Hindi ako lasing. Anong hindi? Tignan mo nga yung itsura mo. At kailan ka pa natutong uminom? Ang bata-bata mo pa? 18 years old na ako. Hindi na ako bata para sa kaalaman nyo. Ulo ka pala eh! Ay ko naman po, Nay. Kulang pa yan kung tutuusin. Dapat sa'yo sinasabulutan. Alam mo ba kung anong oras na?
Malapit na maghating gabi, Febs. Tapos kakauwi mo lang? Tapos lasing ka pa? At sinong kasama mo kanina, ha? Ang dami nyo naman pong tanong. Bakit hindi na lang kayo magpasalamat na umuwi ako? Buisit ka talaga! Sasaktan nyo na naman ako? Sige, ituloy nyo. Total, dyan naman kayo magaling. Hindi kita masasaktan kung nag-iisip ka lang. Alam mo ba na alalang-alala ko sa'yo? Hindi ka nagre-reply sa mga text ko. Hindi ka rin sumasagot sa mga tawag ko. Halos mabaliw ako kakaisip kung saang lupalop ng Pilipinas kita hahanapin. Tapos yun naman pala nakikipag-inuman ka lang? Unang-una, wala kayong pakialam sa gusto kong gawin sa buhay ko dahil malaki na ako. Pangalawa, sino ba kayo para pakialaman ako? Sino ako? Ako lang naman ang nanay mo! Nanay ko nga kayo pero wala pa rin kayong karapatan pagbawalan ako sa mga gusto kong gawin. Anong sinabi mo? Gagawin ko kung anong maisip ko dahil buhay ko to. Kayo nga, ginawa nyo lang ang gusto nyo dati tapos ako pagbabawalan nyo? Parang hindi naman po yata patas yun. Ayos ka rin mga tuwirang bata ka? Wala ka na sa lugar! Kayo pa ang mas wala sa lugar. Ang OA nyo magalit. Wala namang masamang nangyari sa akin. Magkaganyan kayo kung malamig na bangkay na ako. Masisiraan talaga ako ng ulo sa'yo, Febs! Hindi ka na ba talaga magbabago? Habang buhay ka na lang pampasaway at sakit ng ulo? Wala ka na ba talagang awa sa nanay mo? Di ko naman sinabi mangunsumi kayo ng ganyan sa akin. Kaya kung sumakit ang ulo nyo, kasalanan nyo yan. Huwag nyong isisi sa akin. Kung alam ko lang na magiging palasagot ka, hindi na lang Hindi nyo na lang sana ako inanak sa mundong to. Ha! Mas mabuti pa nga na hindi na lang. Sana, pinatay nyo na lang din ako katulad ng iba nyong mga anak sa mga lalaking nakasama nyo. Tumahimik ka na! Wala kang karapatang kausapin ako ng ganyan! Matuto kang gumalang sa nanay mo! Ewan ko kung paano pa kayo gagalangin pagkatapos ng pinagagagawa nyo nun. Sana talaga namatay na lang ako sa tiyan nyo. O kung nung pinanganak nyo ako, sana nasakal na lang ako sa sarili kong pusod. Kasi ngayon na malaki na ako at alam ko na ang nakaraan nyo, buong buhay kong kinahihiya na naging nanay ko pa kayo! Bawiin mo yung sinabi mo! Hay nako! Nakakaturete kayo! Napakaingay nyo! Mabuti pa iwan ko na kayo! Inaantok na po ako! Hoy! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Bumalik ka rito! Wala na po tayong pag-uusapan, Nay. Itulog niyo na lang po yan. Good night! Kung kabastusan mang sumagot sa magulang ay hindi ko na po yun naisip ng panahon na yon, Papa Dudut. Dahil ang nangingibabaw sa akin ay ang galit na nauwi na marahil sa pagkamuhi sa sarili ko pang ina. Kabit po ang nanay ko kay Rida, other woman, malandi, Makati. O kung ano pa ang pwedeng itawag sa mga babaeng hindi makontento sa iisang lalaki at nakikisama sa may asawa. Aminado naman po si nanay na ganun siya at sa katunayan nga, alam niya kung sino ang nakabuntis sa kanya. Tumigil na lang po siya sa gawain niyang yon matapos kong dumating sa buhay niya, Papa Dudut. Pero hindi po yon sapat para pagbayaran niya ang karumihan niya dahil kahit na anong pagmamalinis ang gawin niya, immoral pa rin siyang babae. Yun po ang nasa isipan ko habang lumalaki ako. Yun din po kasi ang itinanim sa akin ng mga taong nakakakilala sa gawain ng nanay ko. Kaya nga ikinakahiya ko po ang sarili kong ina. Ginusto ko rin pong umalis sa poder niya sa lalong madaling panahon para wala nang nagdidikta sa akin o nagbabawal sa mga gusto kong gawin, Papa Dudut. Para sa akin ay wala siyang karapatang magpakananay sa akin kung hindi naman siya naging mabuting huwaran simulat sa Paul. Kaya nga lang, Papa Dudut, sa pagpapatuloy po ng pagrebelde ko sa kanya ay hindi ko na namalayan na unti-unti ko na palang sinusundan ang mga iyapak niya. At nagsimula po yun matapos kong makilala si Carl. Nakatrabaho ko sa isang pabrika nang mamasukan ako doon bilang mananahi. Hi. Ikaw si Febs, tama? Oo. Ako nga pala si Carl. Pwede bang makishare ng table? Wala na kasing bakante.
Ay, oo naman. Teka, uusog lang ako. Yan. Salamat. Kanina pa ako paikot-ikot eh. Wala akong maupuan. Buti nakita ko tong pwesto mo. Wala namang kaso yun. Teka, paano mo nga pala nalaman ang pangalan ko? Saka, dito ka rin ba nagtatrabaho? Anong trabaho mo dito? Delivery driver ako rito. Minsan kargador na rin tsaka bodegero. Doon naman sa tanong mo kung paano ko nalaman ang pangalan mo, narinig ko lang sa mga kasama kong driver. Siyempre, pag may bago rito tapos maganda, pinag-uusapan talaga. Uy, hindi naman ako maganda. Di rin ako naniniwala nung una eh, hanggang sa nakita kita ng personal. Ang masasabi ko lang, Febs, hindi ka talaga maganda. Sobrang ganda. Napakabulero mo naman. Baka may makarinig sa'yo at may magselos. Nako, Carla. Wala naman tayong ginagawang masama. Mahanga lang naman ako sa'yo. Sabagay, masyado lang ako malisyosa. Wala yun, natural lang naman na mag-react ka ng ganyan. Pero para sabihin ko sa'yo, Febs, hindi ako masamang tao. Wala akong balak na masama sa'yo. Gusto ko lang talaga makipagkaibigan kasi baka wala ka pang nagiging close dito sa trabaho. Paano mo nalaman? Actually, tama ka. Yung ibang mga babae rito, iba yata yung trip nila sa buhay nila. Hindi ko sila masabayan kaya madalas mag-isa lang ako tapos walang kausap. Gets ko yan. Puro kasi rin sila chismisan eh. Mismo! Ano naman pakialam ko sa buhay ng ibang tao? Oh, kalmahan mo lang. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nagpunta ako rito para magtrabaho at hindi para makipagchismisan. Alam mo, para kang misis ko. Ganyan na ganyan ang linyahan niya eh. Taong bahay lang din yun, tapos hindi siya mahilig makipagkwentuhan sa mga kapitbahay namin. Minsan nga tinatanong ko kung nababagot ba siya sa bahay eh. Hindi naman daw. So, may asawa ka na pala, Carl. Oo, meron na. Ikaw, may asawa? May boyfriend? Wala ako pareho nun. Focus lang ako sa sarili ko at sa pagtatrabaho. Gusto ko kasi makaipon ng pera para hindi na ako umasa sa nanay ko. Hindi ko kasi siya masumbatan dahil siya pa rin na nagpapakain sa akin. Sobra ka naman sa susumbatan. Bakit? Di ba kayo okay ng airmats mo? Ganun na nga. Sa ngayon, isa lang ang gusto ko. Umalis sa bahay para malayo na ako sa kanya. Kung ikaw ang nasa posisyon ko, for sure gugustuhin mo rin mapalayo sa kanya. Sa tono mo, mukhang grabe yung galit mo sa nanay mo ah. Hindi lang grabe, kinahihiya ko rin siya. Basta, pinag-uusapan pa nga lang natin ngayon, naiinis na ako eh. O siya, huwag na natin pag-usapan kung naiinis ka. Mabuti pa, kumain na lang tayo. Ibang bagay na lang ang pagkwentuhan natin. Okay, sige. Pero ikaw naman ang magkwento. Wala naman kasing kakwento-kwento sa buhay ko. Papadudot, hindi ko naman po plinano na magustuhan si Carl. Kusang dumating yon kaya para sa akin ay tinadhana kaming magkakilala at maging magkaibigan. Kahit na nga una pa lang ay sinabi na niyang may asawa na siya at pamilyadong tao. Sa totoo lang ay hindi po nahadlangan ang katotohanan yon na lumalim pa ng higit sa magkatrabaho ang pagkakaibigan namin ni Carl. Siya rin naman kasi ang kusang lumapit sa akin kaya sino ako para itaboy siya ng mga panahon na yon. Tuwing break time sa umaga bago siya bumiyahe para mag-deliver ay lagi kaming sabay kumain. Doon na rin kami nakakapagkwentuhan ng mga bagay-bagay sa buhay namin na naging daan nga para lumalim ang pagkakakilala namin sa isa't isa. Hindi nga nagtagal ay unti-unti pong na-develop ang feelings namin ni Carl. Hanggang sa nagkaroon kami ng mutual understanding na nauwi nga sa pagiging mag-secret on namin. Para sa akin ay thrilling po pala ang kumapit sa may asawa at kahit nakakarampot lang o madalas. Napatago ang pag-akto namin ni Carl bilang magkasintahan ay kontento na po ako sa ganong klase ng setup, papadudot. Nang mga panahon na yon, wala po sa isipan ko na magsettle o bumuo ng sarili kong pamilya dahil hindi po ako handa sa responsibilidad ng pagkakaroon ng anak. At para sa akin ay mas gusto ko pong enjoyin ang buhay kahit na labag sa batas ng tao at ng Diyos ang pakikiapid, papadudot. Nagpatuloy po ang patagong relasyon namin ni Carl, papadudot.
Hanggang sa mapansin na nga ito ng mga katrabaho namin. Siyempre sinong hindi magsususpecha kung kami mismo ay masyado ring nadadala ng mga lambingan at asara namin. Hindi niyo ako masisisi. Gwapo po kasi si Carl at nakakatempt na mag-response sa mga pasimple niyang banat. Bukod doon ay sobrang bait niya at ramdam kong concern siya sa akin. Kaya nga hindi nagtagal ay nahulog po ako sa kanya, Papa Dudut. Opo, alam kong malaking kagagahan na magkagusto sa kanya at umasa na magiging kami for good. Pero hindi ko na yon inisip dahil na rin sa mga pinapakita niya sa akin at sa paraan ng pagtrato niya. Kaso dahil nga nagsimula sa mali ang namamagitan sa amin ni Carl, natural na hindi po yon nagbunga ng mabuti. Ang ibig ko pong sabihin ay nang matapos malaman ng misis niya ang sekreto naming relasyon dahil may nakapagtimbre rito na kasamahan namin sa trabaho, Papa Dudut. Hindi kami naging maingat. Kasalanan namin kaya nakarating sa asawa niya ang relasyon namin. At kahit naman sinong nasa sitwasyon ay hindi pipiliing kampihan ang tulad kong wala naman sa lugar. Kabit at nangihimasok sa relasyon ng may relasyon. Feb, sandali lang! Hintayin mo naman ako! Ano bang kailangan mo? Bakit mo ako sinundan? Anong bakit kita sinusundan? Ano bang klaseng tanong yan? Malamang susundan kita kasi nag-aalala ako sa'yo. Tingnan mo, ang dami mong kalmot. May mga gasgas ka pa sa tuhod o tsaka… Alam mo kung bakit ako nagkaganito, di ba? Kagagawan lahat to ng asawa mo. At ano ka mo? Concern ka? Hindi yan ang narinig ko kanina nung nagkakagulo at sinasaktan ako ng misis mo. Di ba? Sabi mo, ako ang unang lumapit sa'yo? At tinukso kita kaya nagkagusto ka sa akin? Ang kapal ng mukha mo, Carl! Sorry, okay? Hindi ko naman sinasadya na idiin ka eh. Naipit na ako sa sitwasyon. Hindi ka naibit sa sitwasyon dahil simulat sa pool, alam na natin na posibleng malaman ng asawa mong relasyon natin. Di ba kapag tinatanong kita, lagi mong binibida na alam mong gagawin? Na hanggat maaari, hindi na aabot sa puntong malalaman pa niya dahil kamo didiskartehan mo na. Pero kita mo, nakarating pa rin sa kanya tapos nag-iskandalo pa siya sa trabaho natin. Kaya nga ako humihingi ng tawad sa nagawa niya eh. Kinausap ko na siya, Febs. Pinagsabihan… Wala nang magagawa yung paghingi mo ng tawad dahil nangyari na. Napahiya na ako sa lahat ng taong nakapanood kung paano ako sinabunutan, kinaladkad at sinampal ng misis mo. Tapos imbes na awatin kami at ipagtanggol ako, wala kang ginawa. Oo, sige. Sinaway mo ang misis mo, pero hindi mo man lang ako nilapitan para tulungan makabangon o kaya hindi ka nagsalita para ipagtanggol man lang ako. Bakit? Dahil ba kabit mo lang ako? Pero tao pa rin ako, Carl! Alam ko naman yun, kaya nga kita hinabol ngayon eh. Para humingi ako ng sorry sa'yo. Alam ko na malaki ang kasalanan ko sa'yo dahil hindi man lang kita naipagtanggol. Kaya kahit na alam ko na walang magagawa tong sorry ko dahil sa bigat ng nangyari, gusto ko pa rin subukan na humingi ng tawad sa'yo. Ewan ko sa'yo, Carl! Galit ako sa'yo! Sinundan mo pa talaga ako para lang dyan sa sorry mo na alam mo namang hindi ko matatanggap? Ang totoo, Febs, gusto ko lang din sabihin na tapusin na natin ang lahat ng meron tayo. Ano? Malaki ang pagkakamaling nagawa ko sa misis ko. Tsaka tama siya. Nagkasala ako sa kanya. Nagkasala tayo. Ayoko na habang buhay magalit siya sa akin. Kaya nung tinanong niya ako kung willing ba akong ayusin yung relasyon namin, pumayag agad ako. Febs, sinabi niya na mapapatawad niya ako at matatanggap niya ako ulit kung sakaling makikipaghiwalay ako sa'yo at lalayuan na kita. Sila ulo ka ba? Sa lagay, ako pala tong kontrabida sa love story nyo? Eh di magsama kayo! Saksak mo sa baga mo yung asawa mo! Febs, alam ko na mabigat tanggapin sa'yo itong gusto kong mangyari. Pero alam mo naman na nagsimula tayong mali, di ba? Alam mo naman na hindi tayo pwede. Hindi pwedeng magpatuloy ito. Alam ko, pero umasa pa rin ako! Kaso, narealize ko na umasa lang ako sa wala, kaya doble yung sakit na nararamdaman ko! Nagtatanong ka kung bakit ako ganito kabiter? Di ko na kasi mapigilan ng sarili ko na tuluyan mahulog sa'yo, Carl! Akala ko posible yung tayo kasi ang sweet mo pag magkasama tayo eh! Yun pala,
for sure, pampalipas sa oras lang ang tingin mo sa akin. Kita mo na? Wala kang masabi kasi tama ako, di ba? Alam mo, fine. Maghiwalay na tayo ng landas. Total, wala na rin ako mukhang maiharap sa lahat ng tao sa trabaho pagkatapos na nangyari. Sana masaya kayo. Sana makatulog kayo ng mahimbing sa gabi. Bahala na kayo sa buhay nyo. Nang araw na yon ay sobrang napahiya po talaga ako, Papa Dudut. Pero ang lalo kong ikinadismaya ay yung hindi ako tulungan ni Carl at sa katunayan ay siya pa talaga ang mas naglukmok sa akin sa sitwasyon. Matapos niyang harap-harapang kampihan at piliin ang misis niya. Kung sa bagay ay sino lang ba ako para panindigan, hindi ba? Kahit sino sa mga katrabaho naming nakasaksi sa mga nangyari ay alam ko na hindi ako kakampihan. Kaya nga nang maiahon ko ang sarili ko mula sa kahiyang yon ay umalis na po ako kaagad sa lugar na yon, Papa Dudut. Umuwi ako sa bahay namin ng luhaan at putok ang labi. Pero mas nanaig po yung pagkadurog ng puso ko ng mga sandaling yon. Ilang linggo po ang mabilis na lumipas. Tuluyan na nga akong nag-awol sa garment factory na pinagtatrabahuhan ko, Papa Dudut. Tapos kumalat na rin sa barangay namin ang nangyari hanggang sa makarating na sa nanay ko. Natatandaan ko pa nga na pinagalitan niya ako at pinagsabihan pero wala po akong inintindi sa mga sinabi niya. Sa isip ko ay huli siya sa ganap. Bakit pa siya pumapapel? Para ano? Para ipamukha sa akin ang kagagahan ko? Pwes wala siyang karapatan, Papa Dudut. Gaga rin naman siya noong dalaga siya tapos magagalit siya sa akin na parang ang laki ng kasalanang ginawa ko. Hindi nga nagtagal ay kusa rin pong namatay ang issue kaya nag-decide akong ipagpatuloy ang buhay. Bale, naghanap po ako ng bagong trabaho at swerte naman. Dahil nakapasok ako sa mall bilang isang sales lady sa isang jewelry shop. Tapos ay doon naman po dumating sa buhay ko si Homer, Papa Dudut. Hi Febs, lunch break na. Di ka ba kakain? Mamaya na lang siguro kasi wala akong gana, Homer. Ganun ba? Hindi siguro masarap yung ulam mo kaya wala kang gana. Ang lakas mo rin mang-asar, no? Pero totoo, ayoko lang kainin yung luto ng nanay ko. Di masyadong masarap. Ah, ganun ba? Hayaan mo na kasi pinagdala naman kita eh. Sayang naman to kung hindi mo ko sasabayang kumain. Ako pa naman nagluto nito. Teka, pinagdala mo ako? Bakit mo naman ako pinagdala? Wala lang, pero huwag kang ma-awkward kasi binigyan ko rin yung iba nating katrabaho. Ah, okay. Akala ko kasi… Akala mo ano? Wala. Relax lang Febs. Gusto ko lang makipagkaibigan sa'yo. And besides, wala naman lason tong niluto ko. Hoy, wala naman akong sinabi. Biro lang syempre. Pero concerned din kasi ako sa'yo dahil napapansin ko na minsan hindi ka nagla-lunch or late ka kumain. Kung ayaw mo talaga ng luto ng nanay mo, pwede ka naman bumili sa labas. Or pwede kitang ipagluto. Naku, hindi mo na kailangan gawin yan, Homer. Ayos lang ako. Sorry, pero hindi ako masyadong naniniwala. Bilang team leader nyo rito, trabaho ko na obserbahan ang mga kasamahan ko. Febs, pwede ka naman mag-open sa akin. Makikinig ako kung ano man yung pinagdaraanan mo. Hindi kita huhusgahan kasi alam ko na lahat tayo may problema. At kung makakatulong na ma-share mo yon para gumaan man lang ang dibdib mo, bakit hindi, di ba? Sa bagay, napaisip ako dun ah. Kaso, naalala ko rin last time na nag-share ako ng feelings ko sa ibang tao, na-judge lang ako tapos nasaktan ng husto. Siguro dahil maling tao lang yung napagsabihan mo. Hayaan mo, makakarma rin siya. Hindi rin naman siya perpekto para umasal ng ganun at manghusga ng kapwa. Pare-pareho lang tayo may pinagdaraanan. Alam mo, ang galing mo magsalita. Huwag mo mamasamain ah. Ang ibig kong sabihin, para bang ang mature mo na? Ganto siguro kapag marami ka ng karanasan sa pakikinig ng mga kwento ng ibang tao. Kaya nga sabi ko sa'yo, pwede kang mag-open sa akin. Hindi lang naman tayo magkatrabaho rito. Pamilya na rin tayo. Tatandaan ko yan. Salamat, Homer ah. Medyo napanatag na ang dibdib ko kasi alam ko nandyan ka at willing makinig sa mga drama ko sa buhay. Wala yun. At tama,
nandito lang ako. So paano? Simulan mo nang ikwento sa akin ang mga drama mo sa buhay habang nagla-lunch tayo. Nagugutom na kasi ako. O sige, medyo kumakalam na rin yung sikmura ako eh. Ano bang hinihintay mo? Tara. Siyempre dahil sariwa pa sa akin ang mga karanasan ko kay Carl, ay hindi ko po ginustong muling pumasok sa kaparehong sitwasyon kung saan ako na naman ang lalabas na agrabyado. Tapos mahuhulog na naman ako sa tao para lang hindi piliin sa dulo. Hindi po kasing tibay ng dibdib at sikmura ng nanay ko ang sa akin para tratuhing pagpapalit lang ng damit ang pakikipagrelasyon sa iba't ibang lalaki. Kaya nga nang maging malapit sa akin si Homer ay nakaramdam po ako ng pagdadalawang isip. Hindi nagtagal kahit na nung iwas ko sa kanya ay naging marupok pa rin po ako. Masisisi niyo ba ako na daig niya pa ang pag-aasikaso at atensyon ni Carl sa akin? Gustong gusto ko pa naman kapag pakiramdam ko ay patay na patay sa akin ng lalaki. Pero bago pa ako tuluyang mahulog kay Homer, sinigurado ko po na walang sabit. Wala siyang asawa at napatunayan ko yon nang minsan niya akong isama sa apartment niya na tinitirhan niyang mag-isa. Simula noon ay pumayag akong magkaroon kami ng relasyon ni Homer, Papa Dudut. Opo, may nangyayari na sa amin ang mga panahong yon at pareho naming nai-enjoy. Siguro ay tumagal din ng 2 buwan na masaya lamang kami sa isa't isa hanggang sa dumating yung araw na napagtanto kong nagsisinungaling pala siya sa akin. Hindi po totoong single si Homer. Sa katunayan ay kasal na siya pero nasa abroad ang asawa niya. Kumbaga ay LDR sila at meron lang hindi pinagkasunduan ng mga panahong dumating ako sa buhay niya. Nalaman ko po yon nang magsimula siyang dumistansya sa akin at questionin ko ang dahilan noon, Papa Dudut. Nang kumprontahin ko po si Homer ay sinabi niya sa akin na hindi na niya mahal ang asawa niya, Papa Dudut, dahil ako raw po ang gusto niya. Kaya nga kahit durog na durog ang puso ko dahil sa pagsisinungaling niya, ay hindi pa rin po ako nakipagkalas sa kanya. Inassure din po ako ni Homer na may plano na raw silang maghiwalay sa lalong madaling panahon. Total ay wala naman silang anak. At kahit alam kong katangahan ay naniwala po ako sa kanya dahil sa loob ng 2 buwan naming mag-on ay puro mabubuting bagay po ang pinakita niya sa akin. Sabihin na nating na-attach na ako sa kanya, Papa Dudut. Sa pagpapatuloy ng aming relasyon ay matyaga ko pong hinintay na tuparin ni Homer ang pinangako niya sa akin na tuluyang pakikipaghiwalay sa asawa niya na nasa abroad. Hanggat maaari ay iniiwasan ko po yung i-open up sa kanya. Lalo noong mga sumunod na buwan ng pagiging mag-on namin. Gusto ko po kasi na siya mismo ang dumiskarte noon at hinihintay ko na lamang siyang magsabi sa akin na tapos na sila. Pero lumipas po ang ilang pangbuwan. Hindi nangyari ang matagal ko nang inaasahan. Kaya hindi niyo ko masisisi kung nakaramdam po ako ng pagkainip. Inobserbahan ko po muna si Homer ng ilang pang-araw pero hindi na rin ako nakatiis na tanungin siya. Homer? Pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan, Febs? Medyo pagod kasi ako ngayon. Kakatapos lang natin, di ba? Hindi ka pa ba inaantok? Inaantok. Pero parang hindi ako makakatulog kapag hindi ko nasabi to eh. Ano ba kasi yun? Hindi ba pwedeng ipagpabukas na lang yan? Paano kung sabihin kong hindi? Homer, kailan mo ba sasabihin sa asawa mo na gusto mo na makipaghiwalay sa kanya? Sa nakikita ko kasi wala kang plano makipagkalas sa asawa mo. Parang ayaw mo namang tapusin ang kasal niyong dalawa eh. Hindi ko nararamdaman na gusto mo. Bakit ba bigla-bigla mo na lang binabanggit yan? Di ka ba makapaghintay na dumating tayo dun? Hirap sa'yo, masyado kang atat. Hindi ako atat, okay? Pero naiinip na kasi ako. Eh di atat ka nga. Maayos ako nakikipag-usap sa'yo.
Hindi mo kailangan magalit ng ganyan. Sinong hindi magagalit? Sige nga. Sabi ko, pagod ako. Tapos gusto mo pag-usapan natin ng bagay na yan? Pinag-usapan na natin yan, di ba? Paulit-ulit ka. Pinapaalala ko lang sa'yo dahil mukhang nakalimutan mo na. Masyado ka na yatang nagiging kampante. Paano na lang kung biglang umuwi ang asawa mo? Imposible yan sinasabi mo. Napapraning ka lang. Praning na kung praning pero meron naman siguro akong karapatan, di ba? Pinangakuan mo ko. At sinabi ko bang hindi ko yung tutuparin? Hindi ko naman yung nakalimutan eh. Pero, tsumitsyempo pa rin ako. May pinagdadaanan ng asawa ko, kaya ayoko na munang dagdagan ng iniisip niya. Ano ka mo? May pinagdadaanan siya? Nabanggit niya sa akin nung minsan na medyo hindi okay yung napasukan niyang trabaho doon. Wow! Tapos ano? Kinomfort mo siya? Siyempre, asawa ko siya eh. Pero hindi mo na siya mahal. Di ba sabi mo, ako na ang mahal mo? Kaya dapat wala ka ng pakialam sa kanya at sa pinagdadaanan niya. Posible ba yun? Siya pa rin ang asawa ko, Febs. Hindi ko kayang mawala ng paki sa kanya dahil may pinagsamahan pa rin kami. Pero paano naman ako? Anong paano ka? Magkasama tayo. Hindi ka pa ba kontento? Magkasama nga tayo pero pakiramdam ko ang layo-layo mo sa akin, Homer. Hindi na tuloy ako sigurado sa pagmamahal na sinasabi mo. Kulang ka lang sa tulog kaya ganyan ka mag-isip. Mabuti pa tigilan na natin ang usapan na to kasi wala rin tayo mapagkakasunduan. Maaga papasok natin bukas. Mamaya maliit pa tayo pareho. Ano bang iniiyak-iyak mo dyan? Sabi ko matulog na tayo. Hindi ko sinabing mag-ingay ka. Ay, pesteng buhay naman to. Kung ayaw mo matulog, magpatulog ka. Doon na nga lang ako sa sofa. Tsaka na nga. Ayaw kita katabi kasi ang arte mo. Papadudot nagtapang-tapangan lamang ako nang komprontahin ko si Homer. Ang totoo kasi natatakot po talaga akong marinig ang isasagot niya sa tanong ko tungkol sa kung kailan niya planong iwanan ang asawa niya na nasa abroad. At matapos ko nga pong marinig ang sagot niya at makita ang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata ay kulang na lamang ay maglupasay ako sa sahig at lumuha ng dugo. Sobrang sakit po sa puso at bigat sa dibdib na posibleng hindi magkatotoo ang lahat ng mga sinabi niya sa akin. Nang mga panahon na yon ay hindi ko po alam kung paano kakayanin ang lahat. Para po akong mababaliw. Pero meron naman palang dahilan kung bakit ganon mag-react o makaramdam, Papadudot. At bilang dagdag sa takot ko ng mga sumunod na araw ay napag-alamang kong nagdadalang tao po ako. Ipinagbubuntis ko po ang anak namin ni Homer pero imbes na excitement at saya ay kabaliktaran po noon ang aking naramdaman. Hindi ko kasi alam kung handa na akong magpakananay sa bata sa tiyan ko at kung handa na rin bang magpakatatay si Homer sa anak namin, Papadudot. Sa kabila ng lahat ay naisip kong kapag nalaman niya na magkaka-baby na kami ay pipiliin na niya kaming mag-ina. Kaya isinantabi ko ang pagdadalawang isip ng mga panahon na yon at masaya kong inamin kay Homer na magiging tatay na siya. Paano na lang kung makita ko ng nanay mo rito? Di ka ba talaga nag-iisip? Pinilit mo pa akong pumunta rito sa inyo samantalang pwede ka naman pumunta sa apartment ko. Wala nga si nanay dito. Saka sinabi ko na sa'yo na masama ang pakiramdam ko, di ba? Di nga ako nakapasok tapos gusto mo bumiyahe pa ako papunta sa apartment mo. Ewan ko sa'yo, Febs. Homer naman, huwag ka naman ganyan. Paano hindi ako magkakaganito? Ayoko ng gulo. Sige nga, anong sasabihin mo sa nanay mo pag nagtanong kung sino ko? Hindi magtatanong yun dahil sinabi ko sa kanya na wag niyang papakailaman ang buhay ko. Malaki na ako. Hindi na ako bata. Oh, ano ba kasi yung sasabihin mo? Dalian mo na para makaalis na ako. Hindi mo ba ako namimiss? Bakit parang nagmamadali ka yatang umalis? Nagmamadali ako kasi marami pa akong gagawing mas importante kaysa dito. Homer, buntis ako. Ha? Anong sinabi mo? Buntis ako! Magkakaanak na tayo! Magiging tatay ka na! Hindi ka ba excited? Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, Febs. Pero sorry dahil di ako excited. Maling-mali na magkaka-baby pa tayo ngayon. At bakit naman? Kasi gusto ko nang tapusin ang lahat sa atin.
Makikipaghiwalay na ako sa'yo, Febs. Sira ulo ka ba? Ngayon mo pa talaga naisip yan pagkatapos kong sabihin na magkakaanak na tayo? Homer naman! Di pa naman buo yung bata sa tiyan mo. Pwede mo pang ipalaglag. Tsaka paano ako nakakasiguro na ako nga ang tatay na dinadala mo? Kanina lang sinabi mo na ipalaglag ko tong anak natin. Ngayon pinagdududahan mo naman ako ng lalalaki? Naririnig mo ba ang sinasabi mo? Oo, naririnig ko. At malinaw pa sa sikat ng araw, Febs. Ayoko sa batang yan at ayoko na rin sa'yo. Homer, ano ka ba? Huwag mo namang sabihin yan. Alam mo ngayon kita mas kailangan. Pasensya ka na pero buo na ang desisyon ko. Bakit bigla mo na lang yan naisip ha? Sira ulo ka ba talaga? Siraulo na kung siraulo pero nagkaayos na kami ng asawa ko. Inamin ko sa kanya tungkol sa atin tapos pinatawad niya ako. Sobrang swerte ko sa asawa ko kaya ayoko siyang sayangin. Biruin mo, matapos niyang malaman yung tungkol sa atin, binigyan niya pa rin ako ng second chance. Kaya pasensya ka na kung dito ka na tinatapos ang lahat sa atin, Febs. Ang sama mong lalaki! Napakademonyo mo! Bahala ka sa buhay mo kung kamumuhian mo ako. Pero pasensyahan na lang tayo kasi nakapagdesisyon na ako. Aalis na rin ako sa Pilipinas para hindi mo na ako makita. Sa lahat po ng ginawang pananakit sa akin emotionally and verbally ni Homer, yun pong itatuwa niya ang magiging anak namin ang pinaka masakit sa lahat, Papa Dudut. Sa katunayan ay hindi ko na nga po alam kung paano ilalarawan yung matinding kirot sa aking puso ng mga panahong yon. Paulit-ulit pong rumirehistro sa pandinig ko ang masasakit at mapang-insulto niyang sinabi dahilan para magkapera-peraso ang puso ko. At kahit na anong gawin kong pagmamakaawa sa kanya na kami ng anak niya ang piliin niya ay mukhang malabo na po yung mangyari dahil nakapag-desisyon na siya. Hindi ko po alam ang gagawin ng mga panahon na yon. Lalo pa nang imbis na misis niyang nasa ibang bansa ay sa akin po nakipaghiwalay si Homer, Papa Dudut. Daig ko pa yung sinampal ng mag-asawang sampal tapos ay sinuntok sa muka at tinadyakan sa sikmura dahil sa matinding sakit na pinaramdam niya sa akin ang araw na yon. Pagkatapos niya akong iwanan ay naisip ko pong pumunta sa kusina. Tapos ay nakita ko po doon yung kutsilyo. Bigla pong may pumasok sa isipan ko na masamang plano. Kaya naman mabilis ko pong kinuha ang naturang patalim para laslasin ang aking pulso. Nang akmang lalaslasin ko na po ang aking pulso ay nakaramdam po ako ng matinding takot. Kaya hindi ko na po tinuloy ang plano kong pagpapakamatay, Papa Dudut. Sa halip ay itinapon ko po ang kutsilyo at naglupasay sa sahig saka umiyak ng umiyak. Alam kong imposibleng bumalik si Homer at baguhin ang desisyon niya ng araw na yon. Kaya nga nilunod ko na lamang ang sarili ko sa pagtangis hanggang sa matuyuan ng luha ang aking mga mata. Kasabay noon ay kusa po akong napagod kaya pinilit kong tumayo at magkulong na lamang sa aking kwarto. Nang dumating ang nanay ko sa bahay namin ay laking pagtataka at pag-aalaga niya dahil ayaw ko siyang pagbuksan ng pinto at harapin. Ilang araw po akong walang gana ng panahon na yon, Papa Dudut. Hindi na rin po ako pumapasok sa pinagtatrabahuhan namin ni Homer at tuluyan na akong nag-awol. Siguro ay 4 na araw din akong nagmukmok sa bahay namin bago ko napagdesisyonang puntahan si Homer sa apartment niya para muling magmakaawa na baguhin niya ang desisyon niya alang-alang sa amin ang magiging anak niya. Alam ko ang sasabihin ng mga kabarangay natin na tanga, marupok, boba, tawagin niyo na po ako sa lahat ng mga mapang-insultong salitang yan. Pero wala po akong pakialam. Ang nasa isip ko lang ng mga panahon na yon ay si Homer at ang pagkakabalikan namin. Habang nasa daan ay iniisip ko na po ng maraming beses kung paano ko siya kukumbensihing balikan ako. At hanggang sa makarating ako sa tinitirhan niya. Buo ang loob ko na magkakabalikan kami. Pero pagdating ko po doon ay nabulaga ako at naguluhan. Matapos kong makitang nakaimpake na ang mga damit at gamit niya.
ako. Pakiusap! Pwede bang tumayo ka dyan? Ang dami mong pakulo, ang dami mong drama. Bakit ba kasi pumunta ka pa rito sa apartment ko? Di ba tapos na tayo? Nakipaghiwalay na nga ako sa'yo eh. Ayoko nga maghiwalay tayo dahil mahal kita! Kami ba ng anak mo? Hindi mo ba mahal? Homer, please! Magbago lang ang isip mo, patatawarin kita. Tatanggapin ulit kita sa buhay ko. Tapos, magiging isang buong pamilya tayo, kasama na magiging anak natin. Hindi mo na kailangan pumunta dun sa asawa mo dahil nandito naman kami. Please, kami na lang ang piliin mo. Alin ba sa mga sinabi ko noon ang hindi ma-absorb ng utak mo? Ayoko na nga sa'yo. Ayoko rin dyan sa batang nasa tiyan mo. Akala ko ba mahal mo ko? Diba sinabi mo yun? Nakalimutan mo na ba? Hindi! Pero nagbabago nararamdaman ng tao. Hindi rin yun kasalanan. Ngayon na malino na sa akin na sa inyong dalawa na asawa ko, siya ang mas gusto kong makasama at hindi ikaw! Ang mabuti mong gawin, tanggapin mo na lang na maluwag sa dibdib mo para makapag-move on ka na. Ganun na lang ba kadaling itapon sa'yo ang lahat? Wala na ba talagang halaga sa'yo ang mga pinagsamahan natin? Homer, hindi ako basta kung sino lang. O baka ganun talaga ang turing mo sa akin simulat sa pool. Para usan lang kasi malayo ang asawa mo. Tama ba ako? Ano? Aminin mo! Tama ba ako? Oo, tama ka! Kaya manahimik ka na lang at lumaya sa harap ko. Malilate pa ako sa flight ko dahil sa'yo eh. Ay! Ano ka ba? Siraulo ka babae ka! Ikaw ang siraulo! Ang kapal na mukha mo, lapitan ako! Kuhain ang loob ko! Paasahin! Sabihing mahal! Buntisan para ano? Para iwan sa dulo? Kambo ka ba ni Satanas kasi napaka-demonyo mo? Ang dami mong dada, nakakaturete ka! Kapag hindi ka mo nanahimik, baka di na ako makapagpigil! Sasaktan mo ako? Sige, gawin mo! Akin na ang kamay mo! Akin na! Itiwan mo nga ako! Akin na sabi ang kamay mo tapos suntukin mo ako! Lubos-lubosin mo na ang pananakit sa akin kasi sinumulan mo na rin, di ba? Ano pang hinihintay mo? Febs ha? Nababaliw ka ng babae ka! Sinong hindi mababaliw? Meron bang matinong nangyayari? Wala naman, di ba? Saan ba ako nagkulang, Homer? Minahal naman kita. Binigay ko naman sa'yo ng buong-buong pagkatao ko. Ang pagkababae ko. Ang pag-ibig ko. Naniwala ako sa mga pangako mo kasi akala ko tutuparin mo ang mga yon. Nakalimutan mo na ba na ako ang nandito habang wala ang misis mo? Bakit kasi kailangan siya pa? Bakit hindi na lang ako? Asawa ko pa rin siya. Kasal pa rin kami sa batas ng tao at sa mata ng Diyos. Wala makakapagbago nun. Yung atin wala naman yun eh. Saglit lang, panandalian. Kaya pwede natin tapusin kung kailan natin gustuhin. Masyado ka nadala ng sitwasyon pero hindi ko na problema yun. Kung mapapawi lang ng pasensya mo yung matinding kirot na nararamdaman ko sa dibdib ko. Homer, sige. Tatanggapin ko yan. Pero hindi! At habang lalo mong sinasabi ang katagang yan, mas lumalalim din ang sakit at hinanakit na nararamdaman ko. Sa palagay mo, paano ko tatanggapin na mag-isa ko na lang haharapin ang buhay at mga responsibilidad sa pagpapalaki sa magiging anak natin? Paano ko sasabihin sa batang to na iniwan kami ng tatay niya dahil naging duwag siya? Ayaw niyo panagutan at harapin ang mga responsibilidad niya sa amin! Sige, sabihin mo! Paano ko yung gagawin? Hindi ko alam! Problema mo na yun! Bahala ka na sa buhay mo! Labas na ako dyan, Febs! Wala na pong nagawa ang pag-iyak ko at pagmamakaawa sa ikalawang pagkakataon kay Homer dahil tuluyan na nga niya kaming iniwan ng anak niya. Umalis na po siya ng Pilipinas para manirahan kasama ang misis niya sa ibang bansa. Ano pa pong laban ko doon, Papa Dudut? Wala na po. Kabit ako, legal na asawa yon at hindi ko po alam ang gagawin ko dahil lutang na lutang ako. Mabuti nga at nakauwi ako sa bahay namin tapos nandun ang nanay Mandy ko na alalang-alala sa akin. Nang mga panahon na yun ay hindi ko na po napigilang umiyak sa kanya habang yakap-yakap siya. Pagamang
Takang-taka ay hinayaan lang po ako ng nanay ko na tumangis na parang bata hanggang sa maging handa akong ikwento sa kanya ang lahat-lahat. Papadudot, isanalaysay ko po sa nanay ko ang tungkol sa relasyon namin ni Homer. Kung paano ko natuklasan na may asawa siya at hanggang sa nagbunga nga ng sanggol ang aming pagsasama. Galit na galit po si nanay na kulang na lamang ay sugurin niya ng itak si Homer kahit nasaan pa ito naroroon. Pero sa kabila ng lahat ay mas nangibabaw pa rin po kay nanay ang lungkot dahil sa nangyari sa akin. Pagka ganon pa man ay sinabi niya sa akin na hindi niya kami pababayaan ng magiging anak ko. At malaking bagay na po ang assurance na yon mula sa sarili kong ina para mapanatag ang kabado kong dibdib. Anak, alam mo ba? Nung dumating ka sa buhay ko, yon ang masasabi kong pinakamasayang sandali na nangyari sa akin. Alam ko kasi na hindi kita deserve dahil makasalanan akong babae. Yung iba kong mga naging anak, lahat sila namatay bago ko pa ipanganak. Kaya nga naisip ko, parusa kaya yun ng Diyos dahil sa pagiging kabit ko. Kaya nanalangin ako sa Kanya. Sinabi ko na gusto ko na magbagong buhay. Tapos ibinigay ka niya sa akin. Nay, sorry kung naging rebelding anak ako sa inyo. Hindi ko po kasi alam kung paano tanggapin yung nakaraan nyo. Lagi akong binubuli ng mga kaedad ko nun. At yung mga kapitbahay natin, naririnig kong pinagsasalitaan kayo ng hindi maganda. Sa kabila ng lahat, wala po akong ginawa para ipagtanggol kayo. Hinayaan ko lang sila na sabihin ng mga masasakit na salitang yun tapos nakisali pa ako sa kanila. Nay, sorry po talaga. Walang kaso yon, anak. Naiintindihan ko. Kahit nalulungkot ako dahil malayo ang loob mo sa akin, hindi ako tumigil sa pagdarasal sa Diyos na sana isang araw tawagin mo ulit akong nanay. Kagaya nung bata ka pa at wala ka pang muwang sa mundo. Hindi rin naman kita sinisisi dahil may karapatan kang maghinanakit sa akin. Pero anak, hindi ko na mababago ang nakaraan ko. Kung pwede lang sana, bakit hindi, di ba? Pero mali pa rin po ako. Dahil hinayaan kong magalit ako sa inyo ng husto. Oo nga po. Hindi nyo na mababago ang nakaraan nyo. Pero hindi ibig sabihin, di na kayo pwede magbago para maging mabuting tao. Nay, naging responsableng nanay po kayo sa akin at sapat na yon para mapatunayan na nagsisisi kayo sa mga ginawa nyo nun. Dapat kasi, doon ako mas nag-focus, hindi sa galit ko sa inyo. Kung nagawa ko sana yon, hindi rin ako maliligaw ng landas at napahamak. Ang totoo, hindi ko po alam paano magsisimula, Nay. Natatakot po ako. Paano kung hindi ko mapangatawan na magiging anak namin? Paano kung paglaki ng baby na to, kamuhian lang niya ako o ikahiya na naging nanay niya? Paano ko po ipapaliwanag sa kanya na anak siya sa pagiging kabit ko? Huwag mo na munang alalahanin yun. Ang isipin mo paano magiging malusog alang-alang sa baby na nasa tiyan mo. Naniniwala ako na kapag pinalaki mo sa pag-ibig ang anak mo, yun ang mas magiging matimbang sa puso niya at hindi ang sinasabi mong pagkamuhi. Tungkol naman sa iba pang bagay, huwag mo na rin masyadong isipin dahil nandito ako, nak. Nanay mo ko. Hayaan mong gampanan ko ang papel ko sa buhay mo. Tutulungan kitang mapalaki ng maayos ang magiging apo ko sa'yo. Ayos ba yon? Maraming salamat talaga, Nay. Baka po kung wala kayo, masisiraan na talaga ako ng ulo. Di ko po kasi alam kung paano ko kakayanin ang lahat. Durog na durog po ako. Pira-piraso na po ang puso ko. Magiging maayos din ang lahat, Febs. Unti-unti, mabubuo rin ang puso mo. Hindi man tulad nung nagkapira-piraso,
pero di hamak na mas matatag kaysa sa dati mo. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Maraming salamat po. Papa Dudut, naniniwala po ba kayo na may magic ang mga salita ng nanay? Kasi pagkatapos namin mag-usap ng Nanay Mandy ko ay automatic po na gumaan ang loob ko. Yun bang tipong nabunutan ako ng malalim na tinik sa dibdib. Sobrang panatag po ng pakiramdam ko at feeling ko ay kayang-kaya kong harapin ang lahat dahil alam kong hindi ako mag-iisa. Kahit na nga iniwanan na kami ni Homer, ay naisip ko na baka hindi talaga siya ang lalaki na katadhana sa akin dahil sa mali kaming nag-umpisa. Bagaman umaasa pa rin ako na meron at meron pa rin inilaan para makasama ko habang buhay. Nang may panganak ko po ang baby boy ko, ang nanay ko po ang nag-alaga sa apo niya, lalo na noong magsimula akong mamasukan. Mahirap na masarap pong maging single mom, Papa Dudut. Pero wala akong hindi kakayanin para mabigyan lang ng magandang buhay at maayos na kinabukasan ang anak ko. Nang dumating siya, pakiramdam ko ay nabigyan ng direksyon ng buhay ko. Nagkaroon ako ng dahilan para lumaban. Sa paglipas ng mga taon ay naging mabuti naman po ang lahat. Tapos minsan sa mga pagkakataong hindi ko inaasahan ay pinagkakaloob ng langit yung taong sagot sa matagal ng panalangin ko. Yun po ang tatay ng second baby ko ngayon na isang German national. Sa kasalukuyan ay nandito na po kami nakatira sa Germany kasama ang panganay ko na itinuring na rin niyang tunay na anak. Next year po si nanay naman ang pupunta dito para manirahan na kasama namin. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong itampok ang storya ng buhay ko. Naging masalimuot man ito sa umpisa. Pinatunayan ko naman na walang hindi mabuting nangyayari kapag willing po tayong magbago para sa ikagaganda ng ating hinaharap at sa mga taong mahal natin. God bless po sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Febs. Kapag meron tayong nagagawang mali sa nakaraan ay nahihirapan tayong mag-focus sa buhay natin sa kasalukuyan. Yun ay dahil paulit-ulit tayong binabalikan ito kaya ang tendency ay hindi na tayo makapag-move on. Pero lagi nating tandaan na hindi tayo ang mga pagkakamali natin. Hindi tayo ang mga kasalanan natin. Una po nating gawin ay tanggapin na nagkamali tayo at asamin na magbago tungo sa ikabubuti ng ating sarili. Sa ganung paraan ay maluwag po sa ating puso na makakausad tayo. Mga kabarangay, araw-araw ay pwede tayong maging mabuting tao. Pero huwag nating kalimutan na maging mabuti muna tayo sa ating sarili. Higit kanino man. Tayo po ang nakakakilala sa pagkatao natin. At higit kanino man alam ng Diyos ang nasa ating mga puso. Umasa tayo at manalig na gagabayan niya tayo para makapagbagong buhay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling maging ama dahil kailangan mong maging matatag kapag paguho na ang lahat.
Inaasahan nila na ngumiti ka at kayanin ang lahat kahit parang gusto mo na lamang sumuko. Ikaw, kapuso, kaya mo bang maging ama at kayanin ang lahat ng problema ng iyong pamilya? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Dante, 41 years old at bagong laya lamang noong nakaraang taon. Isa akong ama sa nag-iisa kong anak na si Rex, Papa Dudut. 11 years old sa kasalukuyan, siyang naging bunga ng pagmamahala namin ng high school sweetheart ko na si Allison. Ilang taon na kong nakulong kaya naman hindi ko nakasama ang mag-ina ko. Biglaan lamang ang aking pagkakakulong sa isang kasong aminado naman akong ginawa ko. Pinagsisihan ko na ang pagkakamali ko sa nakaraan at pinagdusahan ko na yon ng ilang taon. Naalala ko pa noong unang beses na nalaman kong ikukulong na ako ay para akong ibong binalian ng pakpak. Naging magulo ang lahat at naawa ko sa aking asawang si Allison dahil siyang umako ng responsibilidad. Nahirapan si Allison na tanggapin ang pagkakakulong ko lalo na't umaasa siya noon sa akin para mabuhay silang mag-ina. Naalala ko noong unang araw na dinalaw niya ako sa kulungan, may isang buwan na marahil na hindi siya nagparamdam sa akin at naiintindihan ko naman. Alam ko noon na malaki ang kasalanan ko sa kanya dahil parang naabandon ako sila dahil sa pagkakakulong ko. Sinubukan kong humanap ng pagkakakitaan sa kulungan kahit ang paglilinis-linis lamang noon at paggawa ng basket pero hindi yon naging sapat para kay Allison. Noong dinalaw niya ako ay gusto ko siyang yakapin pero hindi niya ako pinayagan. Nakita ko sa mukha niya na may bahid pa rin yon ng galit pero sinubukan naman niyang kumalma. Hindi niya sinama ang anak namin at mas magandang gano'n na ang nangyari dahil wala akong maiharap na mukha sa kanya. Magkaharap kami habang nakaupo noon at hindi alam kung sino ang unang magsasalita hanggang siya na mismo ang bumasag ng katahimikan, Papa Dudut. Dante, Kumusta ka na? ayos lang. Maputla ka. Kulang lang sa tulog. Panggabi rin kasi ko. Nangangayayat ka. Lahat ba ng mali sa katawan ko papansinin mo? Pasensya na ha. Ang tagal lang kasi nung huli kitang nakita. Nanibago lang ako. Sorry rin. Pagod lang siguro. Pasensya ka na ako, nagalit ako. Alam ko naman. Hindi pa ako sanay na pagsabayin ng pagtatrabaho at pag-aasikaso kay Rex. Ang hirap, Dante. Ang hirap. Pasensya ka na kung wala akong magawa para gumana ang buhat mo. Konti lang din kasi ang kinikita ko sa paggawa ng basket ngayon. Sabi nila makakabawi naman daw sa tag-araw. Hindi ka na makakabawi. Ha? Kailangan natin mag-usap. Tungkol saan? Sa totoo lang, wala na sana akong balak pumunta rito pero kailangan na. Kinakabahan naman ako sa sasabihin mo. Kailangan na nating maghiwalay. Allison naman, pagod ka lang. Yun nga eh. Pagod na ako, kaya ako nakikipaghiwalay ngayon. Pag-isipan mong mabuti. Baka nadadala ka lang. Isang buwan ko rin pinag-isipan to, Dante. Parehas lahat ng sagot na pumapasok sa utak ko. Allison, pakiusap naman. Paano si Rex? Nakakayanan ko naman siyang buhayin kahit wala ka. Kailangan niya pa rin ng ama. Sa isang buwang na wala ka, pinagbawalan ko siyang maalala ka. Hindi mo naman pwedeng gawin yun. Anak ko siya. Tatay niya ako. Madali ka na lang niyang makakalimutan kasi bata pa siya. Hayaan mo na kami. Alam ko nakagawa ko ng mali. Pero sana mapatawad mo ako. Nadala lang naman ako kaya ako yung nagawa. Naguluhan ako. Hindi ako nakapag-isip ng tama. Huli na para dyan, Dante. Buo na ang loob kong tapusin ang relasyon natin. Huwag naman ganyan, Allison. Kayo na nga lang ang inspirasyon ko para makalabas dito. Sana kami rin ang ginawa mong inspirasyon para di ka nakagawa ng mali. Pinagsisisihan ko na nga ang nagawa ko. Wala nang magagawa ang pagsisisi mo. Andito ka na eh. Nakakulong ka na. Di mo kami kasama. Makakalaya rin naman ako eh. Hindi naman panghabang buhay ang hatol sa akin. Ayoko na, Dante. Hindi ko na kayang maghintay.
1 buwan pa lang naman ang lumilipas. Wala na akong pag-asang mapapaaga ang paglaya mo. Wala na rin akong tiwalang di ka na makukulong uli. Hindi na talaga ako makukulong. Natuto na ako. Ang hirap makulong, Allison. Huwag mo naman pahirapan lalo sa paglayo niyo. Isipin mo na lang na ginagawa mo to para sa kinabukasan ni Rex. Hindi kita maintindihan. Maawa ka kay Rex. Paano siya tatratuhin ng mga kaklase niya at kakilala niya kapag nalaman nilang nakakulong ka? Sa tingin mo magiging madali yun sa kanya? Matalino naman si Rex. Maiintindihan niya. Bata pa si Rex at di niya maiintindihan tong nangyayari sa'yo. Kaya utang na loob, Dante. Pumayag ka na lang. Hindi. Sa ayaw o sa gusto mo, tapos na tayo. Allison, parang awa mo na. Ibigay mo na lang yung awa mong yan sa anak mo. Isipin mo na lang na ginagawa natin to para sa kanya. Hindi ko tinanggap ang pakikipaghiwalay ni Allison sa akin, Papa Dudut. Inisip ko na matatauhan din siya at lalapitan ako pero hindi niya ginawa yon. Mas lalong naging mabigat para sa akin ang pananatili sa kulungan dahil wala sila ni Rex na pwede kong sandalan. Halos mabaliw na ako noon dahil sa kalungkutan pero lumaban ako dahil naniniwala akong makakalaya pa rin ako. Tinuon ko ang oras para makaipon kahit nasa kulungan, Papa Dudut. Tiniis ko ang init, lungkot, sikip at hirap kasabay ng pagdarasal na sana ay matapos na ang lahat. Hindi ako nawala ng pag-asa na magiging maayos ang lahat kapag nakalaya na ako. Una kong plano noon ay puntahan kaagad ang mag-ina ko. Humiling ako noon ng isang notebook para mapagsulatan ko ng mga bala kong gawin kapag nakalabas na ako. Nakatulong yon para maging magaan kahit papaano ang kalagayan ko, Papa Dudut. Pinagpatuloy ko ang buhay sa kulungan at mabilis lang lumipas ang panahon. 3 taon akong nakulong at sa paglaya ko noon ay wala akong naging kasing saya. Pero hindi sapat ang saya na yon para hindi pa rin makaramdam ng takot at pangamba. Isip kung matatanggap pa ba ako ng mag-ina ko. Noong nakarating na ako sa bahay ay nakaramdam ako ng kaba, Papa Dudut. Hindi ko yon magawang ipaliwanag noon basta ang alam ko ay parang hindi maganda ang mangyayari. Kumatok ako sa pintuan at pagkatapos ng ika-4 na katok ay pinagbuksan ako ni Allison. Hindi siya nakapagsalita kaagad nang nakita ako. Nakita ko ang gulat sa mga mata niya, Papa Dudut, at gusto ko siyang yakapin noon pero umatras siya. Agad akong pumasok kahit na hindi niya ako inaanyayahan. Pagkapasok ko sa loob ay nakumpirma ang dahilan ng kaba ko, o Papa Dudut. Dante? Allison, Bakit ka nandito? nakalaya na ako. Tulad ng pangako ko. Asan si Rex? Pasok na ako, ha? At teka lang, Dante. Walang halos nagbago sa bahay natin, ha? Maliban dyan sa electric fan na yan sa tabi ng mesa. Kabibili mo lang ba yan? Sira na ba yung dati? Dante, mag-usap muna tayo. Yung bubungan natin, hindi na ba tumutulo? Dante naman, bakit di ka nakikinig? Pasensya ka na. Namiss ko lang tong bahay natin, eh. Lalo ka na. At syempre si Rex. Asan nga pala si Rex? Andun siya kay nanay ngayon. Susunduin ko siya sa linggo ng gabi. Bakit siya nandun? Ayaw mo bang may kasama rito para hindi ka mag-isa? Umalis ka na muna, Dante. Sa ibang araw na lang tayong mag-usap. Sabayin na lang natin sunduin sa linggo si Rex. Gusto ko siyang sorpresahin. Hindi pwede. May naipon ako. Pwede tayong kumain sa labas tapos makakabili pa ako ng laruan ni Rex. Hindi na kailangan, Dante. Please, umalis ka na. Bakit mo ba ako pinapalabas sa bahay natin? Saan ako matutulog? Ewan, bahala ka. Basta matagal ka nang hindi nakatira rito sa bahay. Ako ang nagpundar nito, di ba? Kami ni tatay. Bakit naman hindi ako pwede rito? Dante! Allison? PJ! Oh, may bisita pala tayo. Di ka man lang nagsabi. Kararating lang din niya. Saka, di ko alam na nagising ka na pala. Nagising lang ako nung may narinig akong ibang boses. Sino ka? Eh ikaw, sino ka? Ako si Dante. Ako naman si PJ. PJ? Dante, kalivin ko si PJ. Teka,
Anong ka-live-in? PJ, siya ang tatay ni Rex. Ah, ikaw yun. Sorry pare Hindi ko natandaan pangalan mo Kasi minsan ka lang binanggit ni Allison sa 2 taon namin magkarelasyon. Pasensya na Allison, nasabi mo na ba sa kanya na sa linggo pa ang uwi ni Rex dito? Oo, kakasabi ko lang. PJ, bili ka na muna ng ulam natin sa labas. Hindi kasi ako makakapagluto Marami pa akong gagawin ngayon. Ayos lang ba? Sige, bili na ako ngayon. Sakto magpapaload din ako Dante, labas muna ako Balik ako agad. Kwentuhan mo kami mamaya. Nakipag-live-in ka na, Allison? Bakit? Ano bang inaasahan mo? Hihintayin kita hanggang sa makalaya ka? Hindi ba dapat ganun ang ginagawa ng asawa? Nakipaghiwalay na ako sa'yo, di ba? 3 taon na tayong hiwalay. Bakit parang nabibigla ka pa? Kasi akala ko galit ka lang nun. Masama ang loob mo kaya malungkot ka lang. Sinabi ko na sa'yo lahat ng kailangan kong sabihin nun. Wala na akong magagawa kung di mo yung tinanggap. May mahal na akong iba, Dante. Paano si Rex? Walang problema kay Rex. Mahal din siya ni PJ. Para na silang mag-ama. Pero akong tatay niya. Ang tagal mong nawala. Pero nandito na ako ngayon. Wala ka ng mga panahong kailangan kita. Sabi ko naman sa'yo maghintay ka. Ako pa ang kailangan maghintay ay ikaw tong nakulong. Allison, pakiusap. Umalis ka na, Dante. Saka na tayo mag-usap. Humanap ka muna ng matutuluyan mo pansamantala. Aalis kami rito kung gusto mo. Hindi ko kayo gustong umalis dito. Gusto ko kayong makasama. Hindi na nga pwede kasi di na kita mahal. May iba na ako. Mag-move on ka na rin, please. Ang anak ko, Allison. Ako na ang bahala sa kanya. Gusto ko siya makita. Hindi. Hindi pwede. I'm sorry. Akala ko noon ay wala nang mas bibigat pa sa pagkakakulong ko. Pero meron pa pala, Papa Dudut. Wala nang mas naging mabigat pa sa pagtalikod sa akin ni Allison. Ilang beses ko pa siyang kinumbinse na hanapin sa puso niya ang natitirang pagmamahal para sa akin, pero tumanggi na siya, Papa Dudut. Hindi na raw niya ako mahal noon. Pinagtakluban ako ng langit at lupa, Papa Dudut. Ganon din ang pagpapalayas na ginawa niya sa akin palabas para hindi ko na maabutan pa ang pagbabalik ng bago niyang ka-live-in na si PJ. Wala naman akong nagawa kundi ang magpatulak na lamang sa kanya palabas. Masyado na akong mahina noon para labanan pa siya. Nakita ko na lamang ang sarili ko naglalakad sa paradahan ng jeep at wala naman akong eksaktong lugar na pupuntahan noon dahil naguguluhan na ako talaga. Napaupo ako sa paradahan at kahit na ilang jeep na noon ang nagdaan ay hindi pa rin ako sumasakay. Hanggang maisip kong puntahan noon ang nag-iisa kong kapatid para makituloy. Nagulat din siya noong nakita ako dahil wala na sigurong umaasang makakalaya pa ako. Pinaliwanag ko sa kanya lahat ng mga nangyari at tinanggap naman niya ako, Papa Dudut. Nakiusap akong makituloy muna pansamantala sa kanya habang hindi pa ako sigurado noon sa mga plano ko. Wala naman naging problema dahil mag-isa lamang siya sa bahay dahil nasa ibang bansa ang mag-ina niya. Mabuti na lang at ando noon ang kapatid ko kundi ay wala akong ibang pupuntahan kundi ang sa kalye. Noong sumapit ang gabi ay hindi ako nakatulog. Kahit mas maayos na ang kama ko noon kumpara sa naging higaan ko sa kulungan ay hindi ko pa rin yon magawang magustuhan. Para pa rin akong nakakulong noon sa pakiramdam ko dahil sa lungkot na hindi makawala sa puso ko. Pinangako ko sa sarili ko na kung hindi ko man mabawi si Allison ay kay Rex ako lalapit. Gusto ko noon na ma-involve pa rin sa buhay ng nag-iisa kong anak at sana'y mapagbigyan yon ni Allison. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natulungan ako ng kapatid kong makapasok bilang janitor sa opisina nila. Mababa lamang ang inoffer nilang sahod sa akin dahil sa pagkakakulong ko pero tinanggap ko yon. Sinabi naman nila na kapag umabot ako ng 1 taon at wala namang ibang masamang ginawa ay tataasan nila ang sahod ko. Natuwa naman ako sa munting pag-asa na yon dahil sobrang kailangan ko yon ng mga panahong bagsak na bagsak ako. Tinipid ko ang sahod ko para makabili ng cellphone na pangkonta kay Allison. Bumili na rin ako ng mumurahing laruan na ipapasalubong ko kay Rex kapag
Napilit ko na si Allison na iharap sa akin ang aking anak. Hindi ako nawala ng pag-asa na mapapayag si Allison na makasama ko na si Rex. Payag na nga ako noon kahit na anong klaseng setup ang gusto niya sa aming mag-ama basta ang importante ay makasama ko lamang si Rex. Madalas kong i-text si Allison para kulitin pero hindi siya nagre-reply sa akin. Hindi ko naman sila magawang puntahan noon sa bahay dahil nahihiya rin ako kay PJ. Doon sa bago niyang kinakasama. Halos kaedad din ata namin si PJ base sa ilang mga puting buhok niya at sa tindig na rin niya papadudot. Mukha namang mabait noon si PJ at malaki ang tiwala kung maayos siyang tumutulong sa pagpapalaki kay Rex. Pero gusto ko noon papadudot na maging katuwang din ako ni Allison sa pagpapalaki kay Rex dahil ako ang totoong ama niya. Karapatan kong makasama ang anak ko kahit na ano pa man ang naging nakaraan ko. Sa mga sumunod na mensahe ko kay Allison ay hinabaan ko para mas maintindihan niya ang pangangailangan kong makasama ang anak ko. Sa huli ay naawa siya at pumayag na puntahan na si Rex sa bahay. Wala akong kasing saya noon, Papa Dudut. Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay. Hinintay ko pa kasi yung karelyebo ko. Pasok. Maupo ka. Mag-usap tayo. Nasaan na si Rex? Kasama ni PJ. Lumabas sila. Babalik rin mamaya. Mabait talaga si PJ kay Rex, no? Oo. Sabi ko nga sa'yo para silang mag-ama eh. Pero ako pa rin yung totoong tatay niya. Sa kasamaang palad. Allison, salamat kasi hindi mo pinagkait si Rex sa akin ngayon. Ang kulit mo kasi eh. Nakakarindi ka na. Magpasalamat ka kay PJ. Siya ang nagkumbinsi sa akin ay pakita sa'yo si Rex. Paano ba tayo ngayon? Paano ang schedule? Isang beses mo lang siya sa isang linggo pwedeng hiramin. Hindi ba pwedeng dalawa? Ako ang nanay. Ako ang masusunod. Okay. Pwede bang tuwing Sabado para saktong day off ko? Meron ka na bang maayos na tirahan ngayon? Doon ako sa kapatid ko tumutuloy pansamantala. Pero hahanap ako ng mas maayos na mauupahan para komportable rin si Rex. Ayaw mo bang kunin na lang tong bahay? Eh saan kayo titira? Maghahanap. Hindi na kailangan. Kayo na lang dito. Kaya nga pinagsikapan namin to ni tatay para kay Rex eh. Salamat. Sa sustento pala. Hindi mo na kailangang magbigay. Kaya na naming dalawa ni PJ. Pero gusto ko sana. Ilibre mo na lang si Rex kapag nasa iyo siya. Mag-ipon ka na lang para makabangon ka uli. Salamat sa pangunawa. Inuunawa ko lang ang sitwasyon ni Rex. Sana makahanap ka ng sarili mong matutuluyan para di nakakahiyang makitira sa kapatid mo. At para may mapagmamalaki ka na rin sa anak mo. Yun naman talaga ang plano ko kaya nag-iipon ako ngayon. Huwag ka mag-alala. Malapit na yon. Siguraduhin mo lang. Pwede bang makahingi ng listahan ng mga dapat kong malaman kay Rex? Mga paboritong pagkain, yung mga hindi pwede sa kanya, kung ano oras siya dapat matulog. Oo, buti pinaalala mo. Matagal ka nga palang nawala. Marami na ring pagbabago sa anak mo. Ang tagal naman nila makabalik. Gusto ko na makita si Rex eh. Sa susunod na Sabado na lang. Ayusin mo muna ang sarili mo. Di pa ngayon ang tamang panahon para magkaharap kayo ng anak mo. Na-excite lang ako. Namiss ko kasi siya eh. Sa susunod na Sabado na lang. Walang problema. Binubuksan mo pa ba ang Facebook mo? Sa ngayon hindi. Wala kasing oras saka nakalimutan ko na yung password ko. Good. Kung pwede sana kapag nagbukas ka na ng Facebook mo, huwag kang magpo-post ng pictures niyo ni Rex. Bakit naman? Basta, hayaan mo na lang tong gusto ko mangyari kung gusto mong ipakita ko pa sa'yo si Rex. Pwede ba kaming magpicture man lang sa cellphone? Pwede. Basta wag lang ipopost. Hindi man ako natuwa sa ibang batas na ginawa ni Allison para sa pagkikita namin ni Rex ay tinanggap ko na lamang yon, Papa Dudut.
Wala na kasi akong ibang gustong mangyari noon kundi ang makasama ang anak ko at lahat ay gagawin ko para doon. Nagkaroon ako ng panibagong inspirasyon para ipagpatuloy ang pagsusumikap at pagbabagong buhay. Nakita naman yon sa trabaho ko at may mga pailan-ilan akong katrabaho na nagre-request na kunin ako bilang tagalinis ng bahay nila kapag may oras ako. Nasayahan ako roon kasi dagdag na pagkakakitaan yon. Ang ibig sabihin lang noon sa akin ay mas mapapabilis ang pag-iipon ko at makakalipat na ako sa sarili kong uupahan. Wala namang masama noon kung makituloy muna ako sa kapatid ko pero gusto kong ipakita noon kay Rex na kaya ng tatay niya ang mabuhay nang hindi umaasa sa ibang tao. Gusto ko noon na maging proud siya sa akin, Papa Dudut. Nakiusap ako kay Allison na bigyan pa ako ng 3 buwan bago ako makipagkita kay Rex. Nailing lamang siya dahil akala niya tinatakasan ko ang responsibilidad ko kay Rex. Ang hindi niya lang alam noon ay nagdoble kayod ako para may pang-down na ako sa uupahan kong apartment. Nangutang din ako sa kapatid ko para makabili ng kahit kaunting gamit. Hinanda ko ang lahat para masiguradong komportable ang buhay ni Rex kapag kasama ko siya, kahit na 1 beses lamang sa 1 linggo. Tumagal ng 6 na buwan bago ako naging kumpiyansa na kaya ko na. Noong naramdaman kong ayos na ang lahat ay nag-text na ako kay Allison para hiramin si Rex. Pinasundo naman niya sa akin si Rex sa bahay at natakot ako nung una na baka mailang si Rex sa akin pero laking gulat ko noong niyakap niya ako nang makita niya ako sa may pintuan. Naiyak ako dahil hindi ko yon inaasahan at nagpasalamat akong muli kay Allison at saka inaya na si Rex na umalis. Dinala ko muna siya sa mall para kumain at mabilhan ang gusto niyang laruan. Gabi na nga noong nakauwi kami sa bahay at para kaming hindi nagkahiwalay ng matagal dahil sa kakaibang koneksyon naming dalawa, Papa Dudut. Pasok ko na anak sa munting palasyo ni tatay. Maupo ka sa sofa anak para makapagpahinga ka. Wow! Ang ganda ng kulay ng dingding mo, Tay! Kulay green! Di ba yan ang paborito mong kulay? Pinasadya ko talaga yan. At ang bango rin po dito. Alam mo, bumili ako ng kolonyo, maliit lang. Tapos hinalo ko sa tubig. Tapos nilagay ko sa spray bottle. Ayun, yun yung pinaspray ko rito. Oh, ayos ba? Ayos na ayos po! Sa bahay kasi laging amoy pritong isda. Alam mo naman paborito ng nanay mo ang isda. Nakakasawa na nga po eh. Hayaan mo, kapag nandito ka, kahit anong gusto mong pagkain, bibiling ko. Basta wag lang po isda ah. Oo, sige. Tay, totoo po bang nakulong kayo? Ha? Sinong nagsabi sa'yo? Si Tito PJ po. Sabi niya nakulong daw po kayo kaya hindi ko kayo nakita dati. Ah, ganun ba? Hindi ko alam na nakwento na pala niya sa'yo. Sabi po ng nanay ng kalaro ko, masasama raw po yung mga nakukulong. Naniniwala ka bang masama ang tatay mo? Hindi po. Kaya nga po ako nagtataka kung bakit kayo nakulong kasi mabait naman po kayo sa akin. Kapag kaya na ng tatay, ako na mismo magkukwento ng lahat sa'yo ha? Sige po. Ano bang gusto mong gawin? May TV akong nabili pero wala pang channel eh. Sa susunod, magpapakabit na ako ng cable. Di naman po ako mahilig manood ng TV. Ayaw din kasi ni nanay. Ah, ganun ba? Anong ginagawa mo pag nasa bahay ka? Marami po. Naglalaro kami ni Tito PJ. Tapos minsan si nanay nakikilaro rin sa amin kapag wala siyang ibang ginagawa. Mabait ba sa'yo ang Tito PJ mo? Opo! Siya nga po nagbibigay ng baon ko lagi sa school. Tsaka kapag birthday ko, siya rin naghahanda. Ah, mabait naman pala talaga. Sa susunod po matulog kayo sa bahay para makapaglaro tayo na Tito PJ. Sige, basta pwede. Bakit naman hindi? Yay! Ipapakita ko po sa inyo yung mga laro ang binili ni Tito PJ sa ibang bansa. Binilan ka niya ng mga imported na laruan? Lahat po ng laruan ko bigay niya galing po sa ibang bansa. Naku, nakakahiya naman pala sa mga binili kong laruan mo. Bakit naman po kayo mahihiya?
Gusto ko naman po yung regalo nyo. Katabi ko nga po sa kama yung robot na binili nyo sa akin eh. Talaga? Opo, kahit itanong nyo pa kay nanay. Ang saya ko naman na nalaman yan. Uy, Hala, brown out! teka. Magsisindi ako ng kandila. Tay, Bakit? bakit dito lang po sa bahay brown out? Naputulan ako ng kuryente dahil 3 buwan akong hindi nakabayad. Akala ko noon sa ika-4 na buwan pa ako mapuputulan. Nagamit ko kasi yung perang pangbayad ng kuryente sa ibang kailangan sa bahay. Nagbayad din ako ng ibang utang sa kapatid ko para makabawas naman. Bumili rin ako ng maliit na ref noon dahil mahilig sa malamig na tubig si Rex. Hindi ko naayos sa mga bayarin ko at nahiya ako kay Rex na nadatnan niyang walang kuryente sa bahay. Unang beses pa naman na magkasama kami at yon ang inabutan niya. Hindi ako mapakali noon dahil wala rin akong nahanap na kandila at inaya ko na lamang siyang lumabas muna ng bahay para bumili ng kandila. Sinamahan naman niya ako at pahuni-huni pa siya habang naglalakad. Ramdam ko noon na kahit ganoon ang nangyari ay masaya pa rin siya. Pagkarating namin sa tindahan ay bumili na ako kaagad ng kandila at baraha. Tinanong ni Rex kung para saan yon at sinabi kong sa bahay na lang niya malalaman. Nagmadali kaming umuwi at saka nagsindi ng kandila. Nilabas ko na ang baraha sa kaha at saka tinuruan si Rex na maglaro ng unggoy-ungguyan. Madali lang naman yon para sa kanya at nasundan naman niya kaagad. Kahit nga mahina ang liwanag sa kandila ay pinagtiisan ng anak ko. Naawa ko sa kanya habang tinititigan ang barahang hawak niya dahil hindi niya halos makita yon. May kalabuan din pala ang mga mata ng anak ko kaya mas lalo tuloy akong nakonsensya. Mabuti na lamang at natabunan yon ng saya ni Rex. Lalo tuwing nananalo siya sa laro na yon, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang manalo at nandaya pa nga ako para lamang masiguradong manalo siya sa mga laro namin. Hinayaan ko yon dahil nakita ko kung gaano siya kasaya kahit na ganon ang sitwasyon naming dalawa ng mga oras na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa isang linggo na nakakasama ko si Rex ay hindi siya nagrereklamo at pinakita niya sa akin na masaya siya. Kaya mas lalo akong naging inspirado para ayusin pa ang buhay ko, Papa Dudut, at hindi na gumawa pa ng kasamaan na pwedeng magbalik sa akin sa kulungan. Sinikap kong ibigay lahat ng gusto ni Rex. Nakaramdam kasi ako ng inggit dahil mas mahal ang mga gamit na binibili ni PJ sa kanya. Samantalang ako ay yung nabibili lamang sa daan at Divisoria. Hindi naman naging issue yon sa anak ko at masaya akong pinalaki siyang gano'n ni Allison. Hindi man kami nagkakausap ng maayos ni Allison ay masaya pa rin ako dahil nga hinayaan niyang makasama ko ang anak ko. Hindi na ako umaasang magkakabalikan pa kami noon ni Allison dahil nakita ko naman na nagmamahalan sila ni PJ at hindi ko na gustong humarang pa doon. Mabilis nga na lumipas sa mga buwan at kinausap ako ni Allison na pwede raw magstay sa akin si Rex ng 3 linggo dahil may kailangan silang asikasuhin ni PJ. Natuwa ako at pumayag kaagad. Walang naging kasing saya ang 3 linggo na yon na nakasama ko ang aking anak. Nabitin pa nga ako noong natapos na yon at kinailangan ko na siyang ihatid sa kanila. Noong hinatid ko na si Rex sa bahay nila ay pinapasok na siya ni Allison sa kwarto. Wala naman noon si PJ dahil nasa trabaho pa daw. Magpapaalam na sana ako noon para makauwi na rin dahil maaga ang trabaho ko kinabukasan pero tinawag ako ni Allison para kausapin ako sa labas ng bahay. Iba ang dating ng pagkakasabi niya noon kaya nakaramdam ako ng kaba kung tungkol saan ba yung pag-uusapan namin. Natagalan bago sinabi ni Allison ang plano niyang sabihin sa akin. At noong narinig ko na yon, hiniling ko na sana ay mali lang ang nadinig ko, o Papa Dudut. Bakit kailangan dito tayo sa labas ng bahay mag-usap? Baka mamaya iba pa ang isipin ng mga kapitbahay nyo.
Importante tong sasabihin ko kasi tungkol to kay Rex. Doon na lang kaya tayo sa loob ng bahay. Sa sala na lang. Baka hanapin tayo ni Rex eh. Saglit lang to. Hindi niya pwedeng marinig kaya nga dito kita kinausap sa labas eh. Mukhang seryoso yan ah. Ay, May problema ba, Allison? hindi ko talaga alam kung magiging problema sa'yo to. Pero para sa akin kasi, ito yung solusyon. Hindi kita maintindihan. Balak naming pumunta ng Canada ni PJ. Wow, Canada! Pangarap mong lugar yan ah. Kailan ba yan? Iiwan niyo ba muna sa akin si Rex? Sabihan mo lang ako kung kailan para makapaganda ako. Kasama namin si Rex. Ay sige, maganda yan para makapasyal siya. Bilang mo siya ng makakapal na jacket ha, kasi balita ko malamig dun. Baka magkasakit siya. Nakabili na kami ng lahat ng kailangan last month pa. Ay, ang advance naman. Sige, enjoy kayo ron ha. Gaano kaya kayo katagal dun? Baka kasi mamiss ko si Rex eh. Matatagalan kami ron kasi doon na kami titira. Ano? Kaya nga kinakausap kita para ipaalam sa'yo yun. Hindi ako papayag. Kahit sinabihan mo ako ngayon, ayoko. Hindi pwede. Mas magiging maganda ang buhay ni Rex doon, Dante. Maganda naman na ang buhay niya rito ah. Andito lahat ng kailangan niya. Andito mga kaibigan niya, mga kaklase niya. At andito ako. Marami pa siyang magiging bagong kaibigan doon pag tumagal. Ayokong ilayo mo sa akin si Rex. Isipin mo na lang, para sa kanya tong ginagawa natin. Natin? Ikaw lang naman to nagdedesisyon ng lahat eh. Kasi ako ang nanay. Ako naman ang tatay. May karapatan pa rin ako sa kanya. Magmamigrate na kami ron at nakahanda na ang mga papasukan naming trabaho. May matitira na rin kami ron. Nakausap na namin yung kapatid ni PJ. Kaya please naman, wag mo namang sirahin yung plano namin. Ako pa makakasira sa plano nyo? Mukhang matagal nyo na itong pinag-usapan eh. Tapos sa kanyo lang ako sasabihan kapag alam nyo wala na ako magagawa. Di mo ba talaga maintindihan na kailangan mo magsakripisyo para sa anak natin? Marami na ako sinakripisyo para sa kanya. Pero wag mo naman akong piliting tanggapin na isakripisyo hindi ko siya makasama sa paglaki niya. Tatay ka, Dante. Magulang ka. Alam mong mas importante ang future ng anak mo kaysa sa nararamdaman mo. Hindi pwede. Ayoko. Sana maintindihan mo naman itong nararamdaman ko. 3 taon din akong nawala. At nasanay ka naman, di ba? Nasanay kang wala siya. Ano pang kaibahan ngayon kung aalis kami at di mo siya makakasama? Sa tingin mo naging madali yung 3 taon na hindi ko siya nakasama? Madali ba sa tingin mo para sa akin na mag-isa? Ay nako, ito na naman po tayo. Huwag mo namang ilayo sa akin si Rex. Parang awa mo na. Kung gusto mo mag-Canada, iwan mo siya sa akin. At anong ipapakain mo sa kanya? Instant noodles sa tinapay? Anong mga ireregalo mo sa kanya? Mga galing sa Tiangge? Masaya naman siya ron. Nakikita ko. Pero alam mong mas magaganda ang pwede niyang makuha kapag nasa Canada na kami. Mas malaki ang sahod namin doon. Gaganda ang buhay ni Rex. Huwag ka namang makasarili. Makasarili? Ha, hindi mo alam kung anong sinasabi mo, Allison. Sa ayaw o sa gusto mo, dadali namin si Rex sa Canada. Wala ka ring magagawa. Sa ayaw o sa gusto mo, pag di ako pumayag, hindi mo makakaladkad si Rex pa Canada. Pag-isipan mo mabuti tong usapan natin, Dante. Galit ka ngayon? Oo. Kausapin mo na lang ako kapag natauhan ka na. Handa pa sana akong makipag-away noon kay Allison kung hindi lang lumabas ng bahay si Rex dahil hinahanap kami. Nagpanggap kami ni Allison na nagtatawanan para walang mahalata si Rex. Mukhang hindi alam noon ni Rex ang plano ni na Allison na dalhin siya sa Canada. Pinigilan kong huwag maging emosyonal habang nagpapaalam kay Rex bago umuwi, Papa Dudut. Hinatid ako ni Allison hanggang gate para ipaalala sa akin ang dapat kong pag-isipan. Ayoko noon na isipin pa ang mga sinabi niya dahil hindi talaga ako payag, Papa Dudut. Kaya lang noong nasa bahay na ako at nakita ko kung anong gamit ang meron ako, sa loob ng bahay ay bigla akong nanlumo. Bigla ko naisip na hindi ko kayang ibigay ang magandang future kay Rex sa ganong kalagayan ko. Hindi kalakihan ang aking sahod doon at alam kong sa paglaki ni Rex, mas malaki na ang gastos at mas dadami ang mga gusto niyang bilhin. Aminado ako noon na hindi ko kaya lalo't nagsisimula pa lamang akong muli sa buhay, Papa Dudut. Binigyan ko ng 1 buwan ang sarili ko para mapag-isipan ang dapat kong gawin. Yun din ang palugit na ibinigay sa akin ni Allison para makapagdesisyon. Nakiusap siyang pumayag na ako at pumirma
sa mga papeles na kailangan para mapunta na sa custody nila PJ, si Rex Papadudut. Inisip ko pa lang noon ay para na akong nadudurog. Parang mas masakit pa yon kesa sa nangyaring pagkakakulong ko. Sinikap kong maging masaya habang kasama si Rex dahil hindi pa ako sigurado noon kung kaya ko at kung gusto kong pigilan ang pagpunta niya ng Canada. Lalo't alam ko naman sa sarili ko na mas magiging maganda nga ang buhay niya doon. Sinulit ko na lamang ang lahat ng bawat segundong kasama siya dahil hindi ko alam kung kailan yon mauulit pagdating nila sa Canada. Noong sumapit na nga ang araw ng palugit ni Allison para makapag-decide ako ay hinatid ko na si Rex sa bahay nila para kausapin si Allison. Check mo yung bag mo, anak. Baka may nakalimutan kang gamit sa bahay ko. Nadala ko na po lahat, Tay. Ay, teka po. Nakalimutan ko pala yung dinosaur ko sa kama niya po. Pwede bang kay tatay na lang yun? Maglalaro din po kayo ng dinosaur, Tay? Itatabi ko lang sa akin pag matutulog ako para pangtaboy ng mga multo. Para hindi sila lalapit sa akin kasi matatakot sila sa dinosaur. Si tatay naman ang tanda na, naniniwala pa rin sa multo. Ganun naman talaga ang tatay mo eh. Rex, dun ka na muna sa kapitbahay. Makipaglaro ka muna kay Eugene. Kanina ka pa kasi niya hinahanap eh. Ayos lang ba? Mag-uusap lang kami ng tatay mo. Sige po, Nay. Tay, balik ako ha. Wait mo ako. Oo naman. Punta ka na ron. Paano na? Anong oras uuwi si PJ? OT siya sa trabaho. Tayo lang ang kailangan mag-usap kasi tayo lang naman ang magulang ni Rex. Pero parang magulang na rin siya ni Rex. Ayun na nga eh. Kaya sana magaan na sa loob mo na bitawan na si Rex. Kasi nga alam mo naman na parang anak na rin siya ni PJ. Allison, hindi ko talaga kaya eh. Pirma mo lang ang kailangan ko para matapos na lahat ng to. Isang pirma mo lang at mababago mo ang future ng anak mo. Gusto ko pa rin maging parte ng buhay ni Rex. Hindi naman kita pinagbabawalang maging parte ng buhay niya. Tatay ka pa rin niya at hindi yun magbabago. May Facebook naman para makapag-usap kayo. Gusto ko siya makasama. Mag-ipon ka. Tutulungan kitang makapasyal sa Canada. Matagal pa yun. O diba, wala ka na namang tiwala sa sarili mo? Nauubusan ako ng tiwala sa sarili ko mula nung gusto mong ilayo sa akin si Rex. So may tiwala ka pa sa sarili mo nung nakulong ka? Bakit mo naman kailangan sabihin yan? Desperado na ako na mapapayag ka. Kung kailangan kong ipamukha sa'yo na ex-convict ka, gagawin ko. Grabe, Allison. Sinusubukan ko ng kalimutan yun. Alalahanin mo uli ngayon kung yan ang paraan para mabilis kang makabitaw sa anak mo. Nagbabago na ako. Pero mababago ba ang tingin sa'yo ng mga tao? Wala akong pakialam sa kanila. Paano si Rex? Kung totoong naintindihan na niya na ex-convict ka, na nakagawa ka ng kasalanan kaya ka nakulong, kaya mo ba siyang harapin nun? Ipapaliwanag ko sa kanya lahat. Maiintindihan kaya niya lalo kung sinusulsulan na siya ng ibang tao na masama ka kasi ex-convict ka? Paano ka makakapagbigay ng magandang future sa anak mo? Tanggapin mo nang nakadikit na sa'yo ang pagiging ex-convict mo at makakaapekto yun sa'yo at sa mga trabahong papasukan mo. Hindi totoo yan. Ipakita mo sa akin ngayon na may pakialam ka sa buhay ng anak mo. Pumirma ka ngayon. Hayaan mo na si Rex sa amin. Ayusin mo na lang ang buhay mo dito sa Pilipinas. Mas madali yun kasi bitbit mo pa si Rex sa tabi mo. Allison! Kung totoong mahal mo ang anak mo, gagawin mo to. Pumirma ka na ngayon. Iabot mo na sa akin ang mga pipirmahan ko. Mabuti naman at natauhan ka na. Sana sapat na tong pirma na to. Para patunayan sa'yo na sinikap ko maging mabuting ama kay Rex. Salamat. Akin na nga yung mga yan bago pa magbago ang isip mo. Allison, Ano? hindi ko buong nasabi sa'yo dati. Pero gusto ko lang humingi ng tawad sa pagkukulang ko. Tapos na yon. May kanya-kanya na tayong buhay ngayon. Move on na. Nagsisisi ako sa ginawa ko.
Hanggang ngayon andito yung galit sa sarili ko. Ay, wag ka nang umiyak kasi baka biglang dumating si Rex. Ang hirap magpaliwanag sa batang matanong. Wala na, huli na, umiiyak na ako. Basta lagi mo lang sana ako ipapaalala sa kanya. Ipapaalala mo na mahal ko siya. Ayoko makalimutan niya ako. Tatay pa rin sanang ituring niya sa akin kahit nasa malayo na siya. Kahit ibang tao na tumatayong tatay niya. Dante, walang magpapabago sa katotohanan na ikaw ang tatay ni Rex. Malalayo lang siya at humihingi ako sa iyo ng pangunawa. Alam ko mahirap to para sa iyo, pero kailangan nating gawin to kung may pakialam tayo sa future ni Rex. Naiintindihan mo na ba? Susubukan ko. May tissue sa ibabaw ng ref. Punasan mo na yung mukha mo bago bumalik si Rex. Ex-convict. Ito ang salitang nagpabitaw sa akin kay Rex, Papa Dudut. Hindi ko kayang ipagpatuloy ni Rex ang buhay niya kasama ako kung patuloy akong hinahabol ng nakaraan ko. Nakulong ako dahil nagnakaw ako ng gamot at pera sa isang maliit na butika. Gamot at pera na para kay Rex dahil nagkasakit siya ng malubha. Wala naman sana akong balak noon na magnakaw kung hindi lang ako na-hold up habang papunta sa butika para bilhin ang mga gamot na nireseta ng doktor sa kanya. Natuliro ako noon dahil malaking halaga ang hawak ko at nakuha lahat ng yon. Hindi na ako nakapag-isip pa at sinubukan ko namang hold upin yung butika na pinuntahan ko. Nanginginig ako noon pero nilakasan ko ang loob ko. Nakuha ko naman ang kailangan ko at agad ako nagpunta ng ospital. Yun nga lang ay nasundan ako at doon ako sa ospital mismo nadampot. Hindi ko na nagawang ipaglaban ang sarili ko dahil alam kong nagkamali ako. Pinagdusahan ko na ang pagkakamaling yon pero kung kailangan ko ulit gawin yon para madugtungan ang buhay ng anak ko ay gagawin ko ng walang pag-aatubili. Bilang isang magulang, hindi ba't gusto lang nating maibigay ang dapat para sa mga anak natin? Nagkamali ako minsan at hindi ko naman yon itatanggi. Mahirap lang talagang maging isang magulang kasi hindi mo na alam kung ano ang tama at mali sa isang sitwasyon kapag anak na ang pinag-uusapan. Sana sa mga magulang na katulad ko na nakikinig sa inyo ngayon ay magawa nyo sanang maintindihan ang sitwasyon ko. Hanggang dito na lamang ang aking liham. Naway nakapagdala ko ng aral sa inyong lahat kahit nagsimula ang lahat sa kasalanan. Maraming salamat po sa inyo Papa Dudut at sa bumubuo ng Papa Dudut ng programa ninyo sa Barangay Love Stories. Ang inyong kabarangay forever, Dante. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.